dito iti mangruot no kwa. Pagpakanti nuang ken baka. Ado dito yan yung may ruruutan takukuha min no kwa. Ti narigat nga okay lang no sanay ti tao. Libre ti kanang tibaka ken nuang dito tay lang anos mo nga umay mangruot met. Yan naglay nga mangruot ni uncle yan. No umay kay mangruot alwadan yun ang maripas yun ay pagay taka ilalamat anya. Naka-fresh dagiti nga ruro. Ayan. Ganda na yung maruot amin. Tapos ilang kasi panagbiag niya dito aw-away. Pagtaragan anos kanti salaan ti buunan. Nagagat ni uncle. Umanay no ko dito yung uncle na ruot. Para malam di Januang. Malam nga. Ayan. Di pa may isa. Yan. Ado dito yung ani. Fresh from the farm. Para kadati. No, iapon danton dito nuwang. Isuntun ti ipakanda ka dito naruot no dito. No dito mapamutan agubra ijayruar mangged. Mapanawan dito nuwang igumpo na natanton nga baka nagmalmala makanan dito nuwang. Okay. Close up ang nuwang. Close up. Ayan, nalapsat. Babae pa ida kayo. Pangganakan pagpaado. Ayan, narawat na lukmag. See. Ayan again. Ito no pakitalon. Kapagayan. Ayan na si uncle. Okay. Ganito lang ang buhay namin dito sa probinsya.